baby dolls! Hello again to my channel. At sa'yo na bago pa lang dito, it's me, Startle Queen. Ang manikang buhay na hindi mo pwedeng paglaruan at ang rain ang kukulay sa iyong kaartihan. Dahil iba talaga ang nagagawa ng spring sa aking buhay. Ayan. So, syempre, nasa mood ako na baguhin din ang aking interior na ma-feel ko talaga na it feels warm. May pagka spring colors, mga ganyan, at chuchu. Naisip ko na I need to change din naman ang aking mga ang cover ng aking mga cushion. Yan, ang mga pillowcase here, kailangan na siyang palitan kasi kailangan na natin ma-feel lalo ang spring vibes. Yes. Gusto ko, more on fashionable pa rin yung magiging pampalit natin dito sa ating pillowcase. Naganap ako ng medyo may pagka feeling spring vibes, pero at the same time, kahit hindi springtime, pwede natin siya gamitin kasi fashionable siya. Nag-order ako sa Aliexpress because we all know, just like what I've said before, and itinuro ko sa inyo kung ano ang apps at ang online shop na makakapag-purchase kayo ng mga murang items, pero marami namang magaganda. Samahan nyo ako na mag-unbox ng mga cushion covers and syempre baka kayo rin ay naghahanap at baka magustuhan nyo rin siya. So if you like it, I will put the link down below kung saan ko siya nakuha. Umpisahan na natin. Okay, buksan natin. Wala nang gupit-gupit. Punit na lang. So, nag-order ako ng 1, 2, 3, 4, 5 ng cushion covers. And, ayan, umpisahan natin dito. Okay, buksan natin tong isa. Okay. Saan natin siya bubuksan? Dito. Ayan. Okay, dyan, of course, pink. Siyempre, kapag spring, we have to feel the spring color. Yan. O, diba? Ang ganda. So, ganito, baliktad pala siya. Yan. So, kung fashionista ka, I know that you can relate sa aking mga type. Ayan, diba? We love perfume, we love lash on, and we love yan, mga shoes and bags and everything na kaya nagustuhan ko siya. Diba? Ayan. Next, ayan. So, most of, pillowcases na in-order ko, ayan, may, siya, Chanel inspired. Ayan. Okay, so, here we go. Another pink color na may mga macaroons. Who loves macaroons? Sarap, sarap, sarap. Diba? Kaya nung nakita ko to, natuwa ako. Kasi diba parang ang cute-cute niya, diba? May mga macaroons na. Tapos may kasama siyang flower. Ayan. Ayan. At nagustuhan ko rin yung touch ng stripe na black and white. Yes. Excited! Pink color! Of course, we love lipstick. Yan, mayroong lipstick dyan. And then, perfume and Chanel sunglass. O, diba? Ang lakas makabonggacious. Chururut. Ang ganda. At saka alam nyo, yung tela niya, ang sarap i-touch sa balat. Yan, kaya worth talaga, diba? Nakasave ka na, maganda pa yung quality na nakuha mo. Okay, for the pang-apat. Diyan. Ano ba to? Actually, nalimutan ko na itong mga in-order kong to. Ayan. So, medyo pinalaki lang yung bag and shoe dito at saka mga books. Ayan. So, medyo may similar siya dun sa una kong binuksan. Una kong pinakita. Pero, ayan, ito mas detalyado lang siya.
Ayan. How was that? You like it? Of course, with the background of pink color, spring is spring ang feeling, di ba? Pero at the same time, di ba, fashionable siya. So, even though it's not springtime, magagamit mo rin siya anytime. The last one. Diyan! Ayan. Ito naman is may pagka sky blue. You can feel the color in the sky. At ayan, tulip, because tulip represents springtime. O, diba? Ayan, ang ganda ng design niya. And eto lahat siya. How you like that? Okay, so let's see kapag nailagay ko na siya sa ating sofa. Let's go! For today's vlog, baby dolls, I guess this is how I'm going to end my video for today. And so I hope na nakatulong ako sa inyo kung sakali mang naghahanap kayo ng ganitong mga design. And especially if you are on a budget pero gusto niyo naman ng medyo maganda ang quality na makuha nyo. At the same time, fashionable siya. And eto, nandito kayo po sa tamang landas. Ayan. So, I definitely guaranteed na yung fabric niya is sarap na hawakan, sarap din sa balat. And also, yung mga print niya, maganda rin ang pagkakagawa. Hindi mo masasabi na, na ganon sa price niya. Again, I am not sponsored of this online shop, pero sabi ko nga, I love to share things, especially kung affordable siya, para makatulong sa ating mga simpleng mamamayan. Gusto ko share sa inyo. Yun talaga namang alam ko na maganda yung quality. Kita-kits lit tayo, baby dolls. And sa inyong bago dyan, if you're not yet subscribed to my channel, please do subscribe now. Please, please. And if you did, please don't forget to hit that notification bell para kapag bumalik ako, you can also come back to me. And sa inyo rin naman, mga dati na subscribers, thank you so much. At sa mga lagi nanonood na aking channel, thank you talaga. So, I really need to say goodbye now. Kita-kits na lang ulit tayo next time, baby dolls. And yes, don't forget to take good care of your health, to stay healthy, and always pray. And don't forget to stay pretty. Bye, baby dolls.